Na-found out ko nga na sobrang mura lang pala ng phone na to. Imagine, 3,000 plus lang siya, guys. At meron ka ng 256GB na storage and up to 12GB variant na RAM. Water and dust resistant na rin siya. Then, meron siyang 90Hz 6.6-inch dynamic display. 5,000 mAh na rin yung battery nito na supported ng 15W charging at 13MP main camera. Hello, Kateki! So, yan, welcome back again sa aking Lee's Tech Channel. So, nandito naman ulit ang inyong Ate Liz for another video. And yes, for today's video is may panibago na naman tayong smartphone na i-review. At this time, guys, ito yung most requested din sa aking channel na i-review, no? Etong panibagong budget-friendly smartphone ng itel, which is the itel A90. Sobrang na-curious talaga ako kung totoo nga ba tong mga top features ito. Kaya naman, para malaman natin kung legit na maganda ba talaga yung mga features ito, panoorin nyo ang aking review. So, wag natin patagalin pa, Katekis. Ayan, magsimulan na tayo. Guys, nandito na nga sa aking kamay ang pinakabagong itel A90. So, kung makikita nyo dyan, black po yung color na meron ako. Ito yung tinatawag nilang Starlit Black. So, actually, may other colors sila. Tinatawag nga nila tong truly durable and colorful. Kasi marami siyang colors na pwede nyo pagkapilian. So, kung makikita nyo dyan, meron po siyang space titanium din. And etong napakagandang Aurora Blue. At durable kasi nga IP54 na siya. Water and dust resistant. So, ayan guys. Kung makikita nyo, ito po yung kanyang likod. Ayan. O, diba? Hindi nawawala yung kanitong klaseng design na camera module. Parang iPhone lang din ang hawak-hawak mo. Meron subtle na itel brand. Very simple, but minimal lang siya, no? Minimalistic lang yung design niya. Which is nice naman. Flat yung back. Ayan guys, sa lapad naman nito, para lang din siya kasing lapad ng iPhone ko. Ayan, iPhone 15 Pro Max ko. Para may ano lang kayo, idea lang kayo sa kung gaano siya kalaki. Ayan. At ayan, curved edges din. So, anyway, makikita niyo po dito sa lower part yung kanyang speaker. Type-C na yung charging niya, ha? Then, meron siyang 3.5mm audio jack. So, masaya kasi hindi pa nawala yung earphone jack. So, usually kasi yung mga phones na silabasan ngayon, hindi mo na halos makikita yung earphone jack. By the way, sa box niya, guys, wala siyang free earphone. So, charger lang. Ayan, case. Now, guys, is i-check na natin yung display na to. So, i-turn on na natin. So, there guys, makita nyo na agad dyan yung display nitong bagong itel A90. So, ayan, 90Hz na po to, ha. So, first, nung pagbukas ko nito, na-experience talaga ako ng lag dito, guys. Kasi hindi ko pa na-set siya sa 90Hz. Nasa 60Hz pa siya. So, talagang nakakaranas ako ng lag dito. So, nung sinet ko na siya sa 90Hz, refresh rate, is nag-improve naman siya, no? Hindi na siya ganun ka-lag. So, ayan, makita nyo po yung screen niya. Ayan po yung screen quality niya, guys. Hindi na rin naman masama yung screen quality kahit IPS LCD lang po yung panel nito. Pero ayan, makita nyo naman dyan na decent na rin naman yung kanyang display. Though, kapag marami ng demanding apps, ayun na nga, no, hindi talaga nawawala yung may mga minor lags din talaga sa kanya. So anyway, guys, ay nakita nyo na po yung screen niya. Napunta naman natin yung kanyang yung performance naman niya, no? Kung maganda rin ba yung software nito. So, ito si itel A90, guys, is powered to ng Unisoc T7100 and meron siyang up to 12GB RAM. So, by choices kayo. So, 4GB at merong additional na 4GB virtual RAM. Pwede ring 8GB virtual RAM. So, may choices kayo kung ano yung gusto nyong gamitin. So, this time is ginamit ko yung 8GB virtual RAM niya para hindi siya ganun kalag talaga. Now, guys, is yung gagawin naman natin is iti-test natin to para makita nyo rin kung maganda ba talaga yung performance nito. Magaan lang na gaming app. So, since kung mga bata lang din naman yung gagamit nito, for their studies, is talagang hindi naman nila kailangan yung mga Mobile Legend talaga na mga gaming apps. So anyway, dito guys, nag-download kami ng basic na gaming and so far okay naman yung performance niya. So yan, para lang talaga siyang gawin talagang phone lang ng mga bata or kahit gawin mo lang second phone to guys, is lumalaban na itong phone na ito. So yan, nakita nyo na yung performance. Para sa akin, okay na rin ito sa kanyang presyo. Now guys, is narinig ko nga na meron din tong 5,000 mAh battery. Di-test na rin natin yung battery nito kung gaano to kaganda. Charging guys, hindi siya ganun talaga ka super fast. As you can see,
Kasi hindi naman siya supported ng super fast charging. 15 watt lang yung support nito. Kaya ayan po yung charging natin. Sa 60 minutes nga is 43% pa. So anyway, pwede naman na din siyang gamitin, no? After that, hindi ka naman din mag-worry about sa battery nito kasi sasamahan ka naman niya in a day. Basta in a moderate use lang. Ayan. Ngayon naman guys, papakita ko naman sa inyo yung camera performance naman ito. Dito sa camera, meron po siyang 13MP na main cam at may supported siyang auxiliary lens. Then sa front cam is 5MP. So now, of course, manage your expectations pag ganung mga level ng megapixels. So ayan, ipakita ko sa inyo yung rear camera performance niya. Makikita nyo dyan yung decent naman yung mga shots niya. Basta may good lighting conditions lang guys, maganda yung kuha, no? Though hindi nga lang siya talaga pang bonggang level, pero decent na siya sa kanyang presyong 3,000 plus. Ayan, makikita nyo naman dyan. Yung struggles lang dito sa rear camera ng bagong itel A90 is kapag low light lang or low lighting. Gayun lang. Hindi talaga siya ganun kaganda. Kapag ka magbe-video ka naman, yung struggle din dito guys is talagang dapat maingat ka sa pagbe-video kasi nga wala naman siyang video stabilizer. So, basic lang talaga yung camera nito guys. Pero, makapag-video kayong 1080p at 30 frames per second naman dito. Ano yun guys, sa camera nito, in fairness may napansin ako dito sa zoom niya ha. Kasi may sliding zoom siya, which is na-try ko lang yun sa iPhone na phone ko. Pero pati din pala dito guys, may sliding zoom na. Yan, makita nyo naman dyan. O, diba? Ang bongga! Now guys, sa front cam naman yun na 5MP. Again, manage your expectations. So, ayan, papakita ko sa inyo yung front camera performance naman ng phone na to. And there, suitable naman to for selfies. Ayan, maganda rin naman yung kanyang camera. Okay naman yung quality. Hindi na rin bad ang performance niya sa kanyang presyo guys. As you can see there naman, is pwede na rin tong pang social media uploads. Etong kanyang mga camera, especially if simpleng tao ka rin din na hindi pa nakaranas sa mga high-end phones, is ma-appreciate mo na etong mga ganitong quality ha. So based sa experience guys, sa presyong 3,000 plus, hindi na bad po yung camera performance ito. Nakita niyo naman yung mga sample shots natin dyan. Kayo na po yung bahalang humusga. Ayan. So yun na guys, nakita niyo na po yung camera performance ng device na to, battery performance, tinest na rin natin to sa gaming, at yung screen quality. Ayan, nakita nyo na lahat-lahat, no? Ayan guys, pag-usapan naman natin ngayon yung presyo naman. Ayan, ito si itel A90, marami po siyang available na variants. Actually, may 3 variants po siya. So, meron po siyang 3 plus 128GB variant, may 4 plus 256GB variant, at meron din siyang up to 12GB variant and 256GB variant. Atong hawak ko na variant na to guys is nagkakalaga lang to na 3,419 pesos. Yes, ganun lang po siya ka-affordable guys. Ngayon pag-uusapan natin kung ano ba yung mga pros nito, ano din yung mga cons nito. So sa pros ito guys, sa kanyang presyo ha, durable na po siya, IP54 na siya, so meaning water and dust resistance na siya. So kung matapunan man ito ng tubig, okay lang, hindi ito masisira agad. Perfect to sa mga naghahanap ng affordable phones na pwede nyo iregalo sa mga kabataan dyan or kahit sa inyong mga sa mga elderly, sa mga lolo't lolo, or pwede nyo rin tong gawing second phone nyo, ganun. So yan, pwede na to sa kanyang presyong 3,000. Ayan, not bad na rin no, sa 3,000 plus. Nagustuhan ko rin dito guys is large na yung screen niya. In fact, 6.6 inch na siya and 90 Hz, diba? Saka makakita ng 90 Hz sa 3,000 plus. O, napakamura na. And not only that, kasi 5,000 mAh battery na nga siya. So, malaki na yung battery. Maganda kasi matagal siyang malobat. Though, hindi nga lang siya ganun kabilis talaga i-charge, pero at least, matagal naman din siyang malobat. Next is expandable po yung storage nito. Kasi it supports micro SD card. So, pwede kayong mag-add ng storage kasi may slot siya for the SD card. So, good na rin yan na option. Then, another thing is may side-mounted fingerprint na siya. Convenient na siya sa unlocking method. Ayan. And by the way, guys, kapag gusto nyo makinig ng radyo, pwede nyo rin kayo makinig ng radyo. Gamitin nyo lang yung inyong earphone kung may earphone kayo dyan na wired na earphone na isasaksak nyo lang dito sa kanyang 3.5mm audio jack. Pwede kayo makinig ng radyo.
Ayun, yun yung okay din ito for, mga lola, lolo, ganun. So, yun yung mga factors, guys, na masabi kong okay sa phone na ito sa presyo niyang 3,000 plus lamang. Now, kung pag-uusapan naman yung cons niya, meron din siyang mga cons, of course. So, yung una na po dyan is yung processor niya. Limited performance na kasi siya. Kasi Unisoc T7100 lang po siya. Yung processor niya is suitable lang talaga siya for basic task. Ayan. Struggle talaga siya dun sa mga demanding na apps talaga. Yun yung pinaka-honest talaga na masasabi ko dito. And then, of course, yung camera. Manage your expectation din. Kasi yung camera nito is basic lang din naman yung performance niya. Hindi talaga yung super bongga yung quality ng camera nito sa front at sa rear cam. Pero again, sa presyo niya, hindi na po siya bad. So far, yun lang naman. Yung camera setup lang naman ito. And of course, yung processor. But the rest of it is okay na sa price niya. So guys, first exclusive launch ng itel A90 is exclusive sale niya sa Shopee May 28 to June 3. Ma-available na rin to on all platforms naman sa June 4. So, abangan nyo yan, okay? Kasi for sure, sold out agad to. Kaya i-secure nyo na rin yung sa inyo kung may plano kayong bumili nito. So, yan, ibibigay ko naman yung link nila sa description box para hindi na rin kayo mahirapan. So, yun na guys! Ayan, na-enjoy nyo ba ang ating review? Ayan, comment nyo na rin below ha kung ano yung comment nyo sa device na to. Kung nagustuhan nyo rin ba siya. Ayan, salamat po guys sa panonood. I hope na-enjoy nyo yung video na to. Don't forget to like this video, share this video to your friends, and subscribe to my YouTube channel. And kung may mga gusto pa kayong i-review natin, comment nyo lang din down below, okay? Para malaman ko kung ano yung mga gusto nyo pang i-feature natin sa YouTube channel ko. So yun lang po, maraming po salamat at ingat kayo palagi. See you again till my next video. Bye!